dahil nga sa taas ng presyo ng produktong petrolyo, meron ng mga pangilan-ilan na mga operators natin na nagka-cutback na sa kanilang mga biyahe, no. Pangalawa, no, yung iba dyan, baka tuluyang hindi na kayanin yung i-sustain yung kanilang mga biyahe. Ang worry natin come Holy Week, no, pag hindi nila sustain to, ay dalawang bagay. One, either mag-cut down or magtigil na sa pasada, walang masasakyan yung ating mga pasahero. And two, pwede naman sila magbiyahe, baka i-overload nila. So yun yung mga kailangan natin bantayan dito. But with today's announcement from the government na ibibigay ng mga ayuda nila, we're hoping that masustain ito, no? At least during the Holy Week, para hindi naman mahirapan yung mga pasahero natin magbabiyahe. Kasi napansin din natin the past few days, more and more people are opting to use public transport dahil ayaw na nilang gamitin yung kanilang mga sariling sasakyan dahil nga mataas yung gasolina. Dahil dito, tataas din yung bilang ng mga pasahero natin. Ina-anticipate natin yung mga dating bumabiyahe sa pamamagitan ng himpapawid sa aeroplano, dahil mataas din yung pamasahe, baka mag-commute na lang. Yung dati nagdadalang sariling sasakyan, baka mag-commute na yan. Which will result into a big surge, no, sa ating mga bilang ng mga pasahero.